Hello guys! Good morning! So today is actually Monday na in March 2, 2020 and si Papa maagang umalis. Kanina pinakita ko sa inyo maaga kami nagumagahan. Actually kanina mga 6 AM pa tayo nagumagahan kami. And kasi kailangan niyang mag-withdraw ng maaga kasi nga yung dito, ang dami namin kulang ng mga stocks. Kaya kailangan, hinihintay ko pa siya kasi baka dumating na yung, ang tawag dito. Dumating na yung mag-pick up. But anyway, today is actually grocery na namin. Grocery day. Nakita ko sa ito kanina, diba? Ayun yung laman niya. Wala nang laman, te. Actually, dapat, diba, supposedly, by katapusan ng February dapat, diba? Kasi 29 dapat to. But, ayan siya. May mga natira pa. Ayan. Meron pang munggo nga. Merong, eto isda na lang to na ipa-fried natin. And, yan sa baba, wala na rin laman. Wala nang laman dito, te. Ayan, nakikita nyo. Sorry, may mga wire doon. So, wala nang laman. And, hindi pa kami nakapag-grocery. So, ngayon, mag-grocery tayo. I think for up to 15 this February. And then, mga konti lang, mga sabon. Kasi wala na talaga kami sabon. Importante yon. And, ayun, wala na talaga. Wala na kaming ulam. So, kasi may sobra pa. Tsaka, hindi kami masyadong gumagastos ngayon. Kasi nga, sale book pa sa Shopee. So, kailangan namin siyang unahin. Pero, kailangan ko din mag-grocery, syempre. Kasi wala na kami kakainin. So, itong munggo, ibababa ko na siya kasi para sa lunch namin. So, meron kaming extra na 2 isda. Pero actually, nakapag-meal plan na ako. Pero ito yung lunch namin today. Ayan. Ito ko na lang siya ilalagay kasi frozen kasi siya. Umaga pa naman. Ayan, madali lang naman siyang ithod. Mabilis lang itong ithod, guys, kasi pag like for example frozen pa siya, ang ginagawa ko nilalagay ko sa kaldero tapos tinatakpan ko para uminit yung buong ano niya. So dyan lang siya. And then magano ako ng flour. So ayan, nakapag ano na ako ng flour dyan. So dito naman kasi masyado nang madumi. Afternoon guys, so ayan, tapos na kami mag-lunch at eto yung isa, pakita ko lang sa inyo kasi gusto nyo magugas ng plato and literal nagugas siya ng plato kasi actually pinagpahugas ko lang siya dati pag ano lang mga medyo nag-bake kami, ganyan, pero sa plato hindi ko siya pinapahugas kasi natatakot akong mabasag ito ng plato, Diyos ko Lord. Pero request itong tinan nyo yung aking basa-basa ako kasi init. Ayan, naghugas siya ng plato. So, tinuturuan ko siya kung paano mo kasi gusto rin yung So, akala niya madali lang. Akala niya madali mo gusto ng plato. So, sige. Sure ko, pag ano yan. Ayan, naghugas siya ng ayan. Nakakatakot lang kasi babasagin kasi yung mga plato. At saka, pero you know, kailangan natin magtiwala. Tiwala lang, bro. Oh, kumusta? Ha? Pawis na pawis. Karya niya. Oh, wow, very responsible. Oh, Diyos ko Lord. Nakakatakot ka, be. Ayan. Okay. Very good, bebe. Gentle naman siya sa mga Next time, bibili ako ng ng plastic na hugasan para
maano niya yung water, matalsyan niya. Ayan, after niya mahugas ang plato, mag-ano naman siya ng table, ng dining table. Okay ra ka, be? Approve? Bakit hindi ka na? Baka sabihin nila pinipilit kita. Ikaw ba namang may gusto niyan? Ayan. Good job. Smile, be. Astig. Very good, bebe. Chuching, chuching, chuching. Ang para paching. Ang dumi-dumi, no? Grabe ang dumi. Ang para paching. Come, come. Ang cute. Come, chuching. Up. Baho-baho mo na. Cing karing kating. Cing paring pating. Oh. Ayaw, be. Hello guys, good afternoon. So, hindi kami tuloy ngayon sa grocery kasi sabi ni Papa bukas na lang ng may pick up kami bukas kaya kailangan maaga kaming umalis tapos magkapag-grocery and then papuntahan ko yung piso wifi natin kasi i-check ko kung okay. Yun. So ano mo lang tayo mag-chillax lang muna tayo kasi bukas. Pero tapos na kasi mag-meal plan pero ayun. Agreed. Chuchay! Si Papa, ayun. Ayan guys, nag-half-bath na ako. Sobrang init na, sobrang init na. Feeling ko summer na talaga siya. Tapos, ayun, nag-snack tayo. Bumuli kami ng bread kasi may nagbebenta ng bread dito sa ano. So, hindi Papa, nagdami niya binili. Pero hindi naman ganun kasarap yung bread. Ang dami-dami niya binili. Tapos, mabili din kami ng milk bar dyan sa kapitbahay namin. Gumagawa sila ng sarili nilang milk bar. Ice cream bar. Ayan. Tapos, ito yung binili ni Papa ng mga... Bakit ito talaga yung nilalagyan mo? Hi, Be. Hi, Pang. Hindi ko pakita kasi yun siya ni Papa. Nakahubad na naman. Ayan, kain tayo, guys. Si Chuchay na sa ilalim. Kadapa. Si Ashi, kung hinanap si Ashi, nasa labas si Ashi. Sige na, Greg. Pag-snack lang eh. Aray ko. Hello guys, good afternoon. Hindi tayo sa labas. Kagaling na namin maglakad sa mga ano natin, mga puppies. Yan naman yung isa, oh. Up! Ito pala yung gate namin, sira na, nakakainis. Kasi Chuchay biglang tumatakbo palabas. Pag na-open yung gate, tumatakbo diretso. Ngayon yung ating mga pananim. Oops! Yung isa nandun. Kanina pa yan, naggala.
Si Chuchay lang. Nandun kasi si Agrit sa kabilang bahay. Ang binayot ng duwa. Agrit, isa ka si Chuchay! Bika ng isa, be.